So what up mga Choy? Welcome back to another video. Karon, pakita na ako ninyo ang akong vlogging setup, no? Yeah. So, kung gusto ka magiging YouTuber, wala yan sa sa equipment na kay cellphone, okay na pang video. Basta nara kay mahimo nga content, no, sa imong channel, di ba? Yeah. So, let's go to the intro. Yeah. Switch. Yeah. So karon. So as a YouTuber, no, nagsugod ko og digital camera. Yeah, digital camera. Diba? Lobat. So yan, nagsugod ko digital camera. Unya, ganagamit na siya sa mga vlog na sa una. So karon, wala naman kay computer. So di na ako nagamit kay kung na ako'y gamit digital cam sa pag-edit, di ba? Transfer ko lang sa likod. So I decided na lang na mag-cellphone na lang akong gamiton pang vlog, no? Yeah. So today, ingon nimo nako, I will show you my vlog setup. First, ang atong hawiranan, no, or ang ating tripod. Yeah. So ang ating tripod, ang ginagamit natin ay itong Yonteng YT228. So ginagamit ko to kasi gamay, no, gamay siya, migay siya sa kamot. Pero ang di lang na ganahan ani, wa na ako nagipislet, di ba? Wag lugos ka daog. So utangan nato niyo hot glue, di ba? Para di na siya malihok. So di sa nato butangan karon. So yeah, ang gawiranan kay ang Yonteng. So napalit na ni 150. Oh. Yeah. So yeah, 150. So atong ginagamit, sunod atong ginagamit nga clip. Ang ginagamit nato nga clip kay kanay ordinary phone clip. Yeah. So nakabantay mo na Hotshoe mode na ang gidikit para sa to ang audio na ginagamit. Yeah, so kaning phone clip kalibre ni sa kung ginagamit ng Gorilla Pad karon may pakita na siya. No. Yeah. Sorry lang sa background guys, tang gubot kayo. Kalat. Yeah. So let's continue to the video. Yeah. So kaning Hotshoe mount gidikit na sa phone clip gamit og super glue o mighty band o shoe glue kana. Dikit na kaso lang ani ng phone clip kay mo nag-crack na gibutangan og mighty band para di na siya matanggal. Ang plano ko mapalit kong bagong phone clip katong bakal para sure hindi na siya madaot ang phone clip, pero di kadaog. Yeah, so Gorilla Pad ito. Yeah, so maon ang presyo 30 pesos, pero 30 pesos na phone clip libre sa Gorilla Pad akong ginagamit. Sunod atong cellphone, ang Xiaomi Redmi 4X.
So ngano kani ako ang gigamit kay mo ora man pud akong cellphone, no? Saan ka? Yeah. So mo na yung ginagamit, Redmi 4X. Good man pud siya sa video kung na kay good lighting. No? So yeah, mo na siya no. Yo. Good man pud siya. Yeah. So ang quick specs lang, no? Kanina siya Snapdragon chipset. Sa to kalimut ko may Snapdragon 3GB RAM ug 32GB storage. Ug diri pug ko mag-edit og videos sa akong ina-upload sa YouTube. Yeah. So power yun yung Xiaomi number 1. Yeah, Xiaomi number 1. Yeah. So ang ginagamit nga camera kay kaning cellphone na Xiaomi Redmi 4X. Yeah, so napalit na ako ng 5K. Yeah. So moving on. Next, our microphone. Our microphone is Boya BYMM1. So tanan YouTuber kabalo na mo ani microphone. So this microphone is so cheap. So na I have a video in the link below. Yeah. So special ba ito kay English ba ito? Pero yeah, kayo. So Boya BYMM1. So ngano kani? First, barato. Kaduha, kumpak kay siya. Kaya tanggal pa doon niya, oh. Katulo, pariha siya sa Rode Micro. Kaso ang Rode Micro kay mapresyo 5,000, 5K. Rode na siya dead cut. So kung mo kabalaon sa dead cut, so kaning dead cut mo na ang nagharang sa tingog nga hangin, no? Pero gamit siya para atong video walay hangin nga tingog na yeah. So mo na ang Boya BYMM1. Guwapo yun. Hello. Yeah. So mao ni atong mic nga ginagamit. So ang presyo ipalit na gipalit, no? Nara sa link tanan. Ang presyo dere kay 1,100, no? Ipalit daw ni sa pag 12 sale sa Shopee. Na-link below lang ta. Na-link black ka. Ready mo mag-listen pagita, no? Oh yeah. So lagang 1,100. Tapos Hotshoe didungan ni Hotshoe kani og palit para atong shipping fee ili dako, no? O isa pa free shipping ang gikuha ni kay life free voucher ba. Diba? Yeah. So pakita na ako sa inyo unsaon pagbuo kanino. So una taod ning phone clip tuyok na hantay lang kay kung sobra agoot kay paliki man. Sunod ato ang microphone. Microphone. So ang ginagamit daw nga camera kay nasa likod kay mas tinaw kaysa sa tubangan. No, yeah. Clip niya. Diba? Sunod ang atong cellphone. So, yeah. Tao lang na ito nila. Tapos, lukot ng cable. Saksak nila. Bang. Muna na itong vlog ni setup, no? Udap. Wapo, ano. Stand na to, stand.
tan. Ano. Yeah. So yeah. Mo ni atong vlogging setup. Okay na no. Yeah. Og na ako'y idagdag sa kanya. Ang gidagdag na ang kani ang 0.45 times wide angle lens with micro ngano kani ganahan na ani kay mo wide atong footage, mo wide ato ang video. Yeah, so tao dyan ako kanyan no kita diba wide kaso lang blurred lang mga kilid kabantay nakita ninyo ang bulingon, sorry kaya pero yeah. So muna mga choy atong vlogging setup og ang presyo na yan kay nasa 144 gika sa 288 50% og 154 na nagipalit daw sa Daiso Japan sa Robinson. So ay kabala ninyo makapalit lagi mo kay na link below para kita ninyo ang vlogging setup nga pwede ninyo mapalit no na link below ay makabala ka. So yeah, so mao na yung ginagamit sa akong pag-vlog kani siya. So nirerataman ato ang video karon. And thank you mga choy sa pagtanaw sa nga video karon. Mga choy, thank you sa pagtanaw. Like, comment, subscribe, and i-on mong notification bell para kung na ako'y bagong video, ma-notify mo na ako'y bagong video. So yeah mga choy, peace.